Isang nakakalungkot na balita para sa kilalang broadcaster ng bansa dahil sa pagpanaw ng kanyang may bahay. Sobra ang pagdadalamhating nararamdaman ngayon ng kapamilya broadcaster dahil sa pangyayaring ito. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Usap-usapan na ngayon sa mga entertainment tabloid na ayon sa balitang inilabas ng kanyang anak na si Catherine De Castro na ang kanyang inang si Arlene Sinsuat ay pumanaw na ngayong umaga ng Sabado, July 31. Sa isang Facebook post, kinumpirma ni Catherine, ang General Manager of the state-owned People's Television Network, na ang kanilang pamilya ay naghahanda para sa burial ng kanyang ina. Ayon sa kanya, I feel so down. My head hurts and my tears never seems to stop. I love you, Mommy, very much. Hindi pa sinasabi kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Si Arlene Sinsuat de Castro ay ipinanganak sa Cotabato noong 1995. Nagtrabaho siya kasama ang mga bigating pangalan at icons ng Philippine broadcast media. Nagsimula ang kanyang media career sa MBS4 o Maharlikang Broadcaster System noong 1981. Siya ay production coordinator for special events, current affairs, and sports. Nagtrabaho rin siya sa Good Morning Manila, She and Business Talks. Pagkatapos ng EDSA Revolution noong 1986, sumali siya sa ABS-CBN Corporation bilang isang executive producer. Sa ABS-CBN, hinawakan niya kabilang na ang Pep Talk kasama si Lauren Ligarda, Good Morning Philippines kasama si Mercy Hinares, at Magandang Umaga po kasama si Noli De Castro at Corina Sanchez. Taong 1990s na ma-promote siya bilang Vice President ng Current Affairs Department ng ABS-CBN. Siya ang nasa likod ng success ng top rating programs ng Noli De Castro's Magandang Gabi Bayan o MGB, Assignment with Teddy Locsin Jr., People na hosted ni Sis Drilon at ang Dong Puno Live at marami pang iba. Pinangunahan niya rin ang Special Reports Group na isang network's flagship newscast, ang TV Patrol, sa mahabang panahon. Siya rin ang nagpatuloy mag-produce ng long-running kabuhayang swak na swak ng ABS-CBN. Ang kanyang kasamahan sa ABS-CBN na si Mariel Mamawal, inilarawan niya na si Arlene De Castro bilang isang napaka-generous leader kahit siya ang pinakamataas na boss. Pahayag pa ni Mamawal, whenever an episode of MGB gets very high ratings, the staff gets a hefty bonus. She gives credit where credit is due, but she's known for her temper too. Patuloy pa niya, she had a kind heart, and she fought for her team and their shows. Ang Presidential Communications Operation Office o PCOO ay nagpadala na rin ng kanilang condolences sa pamilyang De Castro pagkatapos ng laging handang briefing. Mahirap man ang kanilang mapagdaanan ngayon dahil sa pagkawala ng kanilang may bahay, pero kailangan ding tanggapin dahil hanggang dyan lang talaga ang ibinigay ng Panginoon sa kanya. Masakit man sa pamilya, pero wala nang magagawa ang lahat sa bagay na iyan. Isa lang ang kanyang dapat gawin para maging maayos ang lahat. Iyon ay ipagdasal na lang ng pamilya si Arlene De Castro na sana kung nasaan man siya ngayon ay magiging masaya na siya. Ang ganitong mga pangyayari ay hindi talaga nating maiiwasan dahil nga 'di ba, lahat naman ng tao ay talagang papunta rin diyan. Yun nga lang may nauuna at nahuhuli. Kasi nga hindi natin alam kung kailan ang ating buhay sa mundong ito. Ang Diyos lamang ang siyang nakakaalam ng lahat ng bagay. Ni sino man sa atin ay walang alam sa pagbabalik ng ating Panginoon. Pero ayon nga sa iba ay parang katapusan na ng mundo ngayon dahil na rin sa ating nararanasan na mga sakuna ngayon.
ang ating mundong ginagalawan ngayon ay hindi na talaga kagaya nung dati na parang hindi lang apektado ang lahat, pero ngayon ay limitado na ang ating mga galaw. Hindi lang din ang asawa ni Noli de Castro ang siyang pumanaw ngayong taon na ito, kundi maraming mga komedyante at ilang mga batikang aktor sa showbiz ang nauna pa sa kanya. Kaya naman nakakalungkot ang mga ganitong balita para sa lahat. Kung hindi mga sakit ang ikinamatay nila ay virus naman. Kaya kinakailangan nating alagaan natin ang ating mga sarili para tayo ay maging malusog at malampasan natin ang lahat na pagsubok na meron tayo ngayong mga panahon na ito. Panalangin nga ng iba, sana ay mawawala na ang virus para ibalik na sa ayos ang lahat. Pero kahit kailan, siguro at talagang ibang-iba na ang mundo na ginagalawan natin ngayon. Hindi na kagaya ng dati. Rest in peace na lang sa asawa ni Noli de Castro at condolence para sa mga pamilyang naiwan at nagmamahal sa kanya. Malalagpasan nyo rin ang lahat. Basta't kumapit lang sa Panginoon dahil siya ay hindi bibitaw sa inyo kung kayo ay manalig lamang sa Kanya at hindi nyo siya kakalimutan sa araw na kayo ay nasa problema at kagipitan. Magsilbing aral sana ito sa ating lahat na kung anuman ang ating mapait na naranasan sa ating buhay ngayon ay walang ibang malapitan kundi ang Diyos lamang na siyang makapangyarihan. Siya lang ang makapaghilom ng lahat ng sakit kung iiwan tayo ng ating mahal sa buhay. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.